Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is going to be a review of Clutz travel brushes plus my on-the-go makeup look. Before we do that, please give this video a thumbs up and subscribe to my channel only if you are new. Every single day I'm gonna make something great. So, ayan guys, sa mga hindi pa nakakaalam, I am a biggest fan of Clutz guys. Ayan. So, katunayan yan, lahat ng mga nirelease niya mga brushes, meron ako from beginner's brushes, essential, at itong ang kanyang bagong travel brushes. Guys, kahit gaano ko ka-love si Mama Ann, so hindi ibig sabihin na napapaboran ko itong produkto niya. Of course, sasabihin ko pa rin ang aking personal experience and personal thoughts about these travel brushes. Okay guys, nabili ko siya for the price of 850 pesos at na-avail ko siya sa Vloggers United sa City of Dreams. As you can see, it comes with a black, para siyang leather, para siyang pencil case na kulay black. Ayan, at may nakalagay dito na Clutz brushes. Ayan. So, when you open it, ayan guys, nandito yung mga brush at nalabhan ko na rin sila. Then, sa loob guys, meron siyang instruction. Ayan. Then, meron din siyang guys, itong parang nakalawit lang dito na nakalagay, thank you, Clutz brushes. Ayan. At naka-indicate din dito ang kanyang mga social media account. Ayan. Yung loob guys, very spacious. Kasi maliliit lang yung mga brushes guys. Since na travel brushes sila, so hindi sila pwedeng malalaki. Kaya very spacious yung loob. Pag nag-travel ka, pwede mong ilagay dito guys yung mga makeup na dadalhin mo sa iyong pag-travel. Okay? So, ipapakita ko sa inyo isa-isa guys ang itsura ng mga brushes na to. So, ganyan lang sila kaliit guys. So, the color is black dito. And dito sa gitna, meron nakalagay na Clutz. And ang color naman niya is para siyang old rose. Ayan. So, itong isa, angled brush na maliit para sa eyebrows. At dito sa kabilang side naman is itong spoolie. So, itong isa naman is blending brush, eye blending brush. At dito sa kabilang side is yung flat applicator ata. Ayan. So, ito naman is stippling brush para sa foundation or baby cream. At dito sa kabilang side naman is ito yung powder brush. Ayan guys. Dito naman guys is obviously para sa contour kasi angled brush siya. And sa kabilang side naman is itong blush brush. There. Is itong pinaka highlighter na flat and itong parang pointed na pang highlighter. Ayan, so ang gagamitin kong foundation for this look guys is itong aking Our Little Secret foundation ng pink sugar. Shake ko lang and naglalagay lang ako ng very konti lang. So ayan guys, so magkapareha sila ng color dito. Old rose. Then ayan, gagamitin natin tong stippling brush or buffing brush or anong tawag nyo dito guys. So meron akong mirror, ayan. Apply na natin dito sa one side of my face. Okay. Sa ating forehead. So, parang feeling ko guys, this stippling brush is hindi siya bagay sa textured na skin ko sa face. So, parang gusto ko siyang tapusin guys using my damp sponge. Okay, sasabihin ko sa inyo mamaya ang aking thoughts sa brush na to. So, tatapusin ko siya guys using damp sponge. Sasabihin ko sa inyo later guys kung bakit nag-switch ako sa damp sponge instead of stippling brush. Then dito sa ating forehead. Medyo may pagkaluma na tong ko guys, sponge. So baka naman mayroon mag-sponsor ng sponge dyan. Para naman mapalitan ko siya.
So, kukunin ko yung aking powder na pink sugar din siya. And, gagamitin ko yung kabilang side ng foundation brush kanina, yung powder brush. So, siset natin siya. So, mas okay ata guys, no, na sabay-sabay ko na lang sabihin mamaya ang aking thoughts sa mga brushes na to. Let's move on sa contour brush at kukuha tayo ng contour or bronzer. So, ang gagamitin ko is itong aking face trio ng EB Advance. Ayan. Kasi tatluhan na to guys. Ayan. Meron siyang blush, meron siyang highlighter, meron siyang contour. So, kukunin natin yung contour brush ni Mama Ann. Ayan. So, itong obviously na angled brush. Obviously siya na pang contour. Nakita niyo ba? Ayan guys. Nagkaroon na ng dimension ng aking face. And then, sa kabilang side. And now, gagamitin naman natin itong kabilang side niya. And this is blush brush. Ayan, kukuha tayo ng blush. Same palette pa rin, dito pa rin sa trio. Top natin kasi medyo powdery talaga siya. Other side. Yan. Meron na tayong konting color sa face. And we're done sa blush. And now, lalagyan naman natin ng contour ang aking nose. Ayan. So, gagamitin ko tong pointed na parang andito guys. Actually guys, pwede siya sa highlighter and pwede rin siya sa contour sa nose. Kasi, as you can see, ano siya guys, pointed. So, lagay natin siya dito sa gilid. Diba? Kita nyo ba yan? And i-blend natin siya ng bongga. Ayan, nakita nyo ba yan? Yan. Yan. Para magmukha namang matangos ang ating nose. So, that's the secret guys. Contour. Ayan, so i-connect natin sila dito sa baba. And then, pwede rin siyang gamitin pang highlighter guys. Pang apply dito sa tip ng ating nose. So, dahil meron siyang pigments ng contour, so kailangan natin siyang tanggalin. Pwede naman natin siyang tanggalin lang dito. Ayan. And then, saka tayo kukuha ng highlighter using same palette. Ayan. Diba? Ayan, so may kinang na tayo. Hindi nga lang siya masyadong obvious kasi medyo, ang color niya guys is, para siyang gold. Ayan. So, kung gusto niyo naman guys itong kabila, depende sa inyo kung ano mas prepare niyo pang highlights kasi pwede rin siyang pang highlights. But for me, parang nag-aalangan ako sa kanya kasi makapal siya. So nasanay ako na pagka nag-highlight ako dito sa taas ng aking cheekbone, ginagamitan ko siya ng fan brush. So, pwede rin naman na ito guys. Ayan, pwede rin siya guys. And then, sasabihin ko rin sa inyo later kung ano pang mga pwedeng pang use dito guys sa ganitong klaseng brush. So, tapos na tayo sa highlighter and contour. So, ang gagamitin ko is itong aking Wet n Wild na palette na E769 Comfort Zone. So, ang gaganda lang ng mga shade guys. Ayan. Neutral sila. So, ayan. And then, blend natin siya ng using blending brush sa kabilang side. Then, saka natin siya blend pataas. Papasok. Papasok. Then, saka natin siya i-blend ulit pataas. Para concentrate muna natin syempre dito sa pinakalabas. Tapos ko nang na-curl ang aking lashes at na-applyan ko na siya ng a little bit of mascara. And naglagay na rin ako ng lipstick. At ang lipstick na ginamit ko is itong Color Show 403, yung Plum Perfect. Para medyo perfect din siya sa aking damit guys. Kasi medyo siya, may pagka-violet. Ayan. So, yan, we're done sa ating on-the-go makeup look. And now, bibigay ko na sa inyo ang aking honest thoughts, personal thoughts
or personal experience about this Clutz travel brushes. Spoolie is okay. Medyo maliit. Pero I understand kasi this is a travel spoolie. Eyebrow brush is, hindi ko siya masyadong type, guys. Mas gusto ko pa rin yung medyo payat, medyo manipis. But, it's okay. It's okay. Okay lang to, guys, sa akin. So, sa kanilang dalawa, guys, they are both good for me. Mabilis kumapit yung mga products sa kanya. Okay, dito tayo mag-start sa foundation brush or anong tawag niya dito, stippling brush, buffing brush. So, nakita nyo kanina, guys, na nagpalit ako ng dam sponge instead na ito. Kasi, guys, hindi siya pwede sa face ko kasi yung face ko very textured. At marami ako mga visible pores. So, nung ginamit ko siya kanina, parang natusok niya yung ano ko, guys, yung mga pores ko dito. At ang result, pumasok yung foundation dun sa loob. Although nag-primer naman ako kanina, I don't know. Siguro, mas okay siya sa mga makinis yung mukha. So, hindi ko naman sinasabi na pangit to. Maganda, guys, kaso hindi lang siya pwede sa texture ng skin ko. At dito naman sa kabilang side, guys, a powder brush. Very fluffy. See that? Ayan. Sobrang fluffy siya, guys. Napakalambot. Which is okay siya pang powder. Okay? Hindi nag-move yung foundation sa kanya dahil sa sobrang lambot niya. Good. This is thumbs up. Angle brush na pang contour at itong blush brush. Ayan. Contour brush is okay. Mas gusto ko siya, guys, kaysa beginner's brushes na pang contour. Kapal yun. Unlike this one na parang manipis lang siya. Pag nag-contour ka, guys, talagang one line lang siya. Hindi siya makalat kasi manipis lang siya. Hindi siya ganun kakapal. Ayan. Dito sa kabilang side is blush brush. Same ang experience ko sa kanya dun sa powder brush kasi sobrang floppy. Ayan. Contour brush and blush brush is okay para sa akin. So, ayan, pinakahuli, guys, is itong pointed na pang-highlight and itong pang-highlighter din na medyo flat. So, ito, guys, okay sa akin kasi pointed siya. Pwede siya dito sa aking nose. Ayan. At gustong-gusto ko rin siya gamitin para dito sa aking taas ng aking, ang tawag dito, cheekbone. But dito sa kabila, guys, hindi ko siya masyadong prefer para sa highlighter kasi makapal. Sanay akong gumamit ng fan brush, which is napakanipis, kaya mas okay ang fan brush para dito. Useful pa rin siya para sa akin kahit na hindi ko siya pwedeng gamitin dito sa aking highlight kasi pwede rin siyang pang contour and bronzer. Okay, we're done, guys, dito sa travel brushes ni Mama Ann. So far, dalawa lang yung hindi ko masyadong bet. Yung foundation brush at saka yung eyebrows at yung spoolie. But okay pa rin sila. Hindi ko naman sinasabi na mga pangit sila. Hindi lang sila pwede sa face ko at sa eyebrows ko. So, ayan, guys, we're done sa ating Clutz Travel Brushes review plus on-the-go makeup look. I hope, guys, you enjoy watching and please don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you are new. I'll see you in my next one. Bye! Every single day